Ay, despedida party! Yaman. Hello guys. It's 1 o'clock in the morning and we are on our way to the airport. Bye-bye. Yes. Hi, good morning. Good morning. On 23J, Miss Clara. Yes. Yeah? Down this way, please. Thank you. Nandito na tayo sa Hong Kong and we have to wait here for 5 hours. I'll be staying in the Philippines for 2 days and 1 night only. Para sa kasal, para sa vlog. Already got my luggage, so where to next? I just need to go to the departure area and wait there. Tapos Pilipinas na! Hello guys! Lagi na lang. Sino na ba talaga si guys? Nandito tayo sa labas ng Hong Kong Airport. Ang lamig! Parang Amerika. I still have 4 hours left bago kami pumunta ng Pilipinas! Balik na tayo. Bye-bye. Since I don't have much time to travel Hong Kong, Lungging, take over my vlog, please. It's already 5:30 in the afternoon. My flight is 7:30, so pupunta na tayo. Para to make sure I don't miss my flight. Kasi wala na akong time. Kamusta naman yun, diba? So, all the departures are in the terminal number 2. Lahat ng mga arrival sa Hong Kong are in the terminal 1. But that wasn't mentioned in my itinerary, so kailangan ko munang manghula. Huwag pala kayong maniwala sa akin. Hindi siya Terminal 2, I have to go to Terminal 1. So we're going back to Terminal 1. I don't know how to get back. Diretso. It's 1 hour, 2 hours, 1 and 30 hours before my flight. And may nakilala ako dito. Friends na kami, guys. They're gonna treat me for dinner! So I said yes. I know it's not right to trust anyone like that at the airport that fast. Pero babawi na lang ako next time and I'll be just careful. Don't worry. Bye po! Ingat ha. Basta pagdating ko sa Pilipinas, yung mga bibigyan ko naka-smile. Ang hindi ko lang maisip kung bakit every time na lang na may bago kang makikilala, isang tanong lang ang tinatanong nila sa akin. Single ka ba? Bakit hindi na lang pwedeng sabihin na anong kinakain mo tuwing lunch? May pamasahe ka ba araw-araw? Anong size ng paa mo? Nalilate ka ba sa trabaho? Sinong favorite math teacher mo? Anong pangalan ng amo mo? Anong favorite color mo? Pwede naman ganun yung mga tanong, di ba? Bakit kailangan, may boyfriend ka ba? Single ka ba? Bakit ka single? Bakit? Bakit ganun lagi? Nung panahon yun, ninayawan ako ng nanliligaw sa akin. Siyempre, masakit pa yun. Charot. Magpaito ang dalaga ng alam maglolo. Dapat daw. 4 na lines. Luya pa eh. 4 na lines daw dapat ang aasawahin ko. Sino yun? Mag-vlog ko po. Galing siya ng UK. Eh di makita na rin po yung slang nyo. Pila na kayo pong years UK? Nearly 9 and a half. Pero yung asawa ko yung kami nagwa, 14 years. Kaya kilala. Hindi kayo po dati. Wow, pilot. Dapat daw pilot maging asawa ko. 4 lines. 4 stripes. 218. The gate just changed from 208 to 219. 219. So we have to get back to that side. Kaya ka mamili nga nakasawa, Lola. Yung asawa ko 14 years na order ka na. Sakit na bubuntok kapag same age ang Same pang... age, oo. Lagi kayong conflict. Always conflict. Pagpunta matway, kaya ka baby-baby. Kaya kailangan biasa ka magluto. Yun lang. Ito kaming weakness na ng lalaki.
Yun yung kailangan pag-aralan. 1 kilometro pa yung lalakarin. 1 kilometro pa to. Sana naman, Alina po may palit ulit. Kapag hindi doon baka tatalitan na naman ng 228. Buti na lang 7 o'clock. Pero may 30 minutes pa tayo. So, yung kagandahan ng pagiging friendly sa kahit kanino is, it sometimes helps in a good way. In a very good way. Naturuan akong makarating sa eroplano nang nasa tama. Especially sa akin na hindi ako marunong mag-travel mag-isa. Nagpalit pa kami ng gate. Kung ako lang yung mag-isa, hindi ko alam kung kakayanin ko. Pero feeling ko naman kakayanin ko. Pero it's a great thing na may kasama akong who is Kapampangan din. So, ibig sabihin nun, mapanlait din siya. Ang ganda namin, diba? So, mapanlait siya sa mga masamang ugaling. So, what's good in being Kapampangan is mapanlait ka. And okay lang manlait. And funning manlait. Yung manlait na hindi nakakainis. Yung pure nakakatuwa lang. Pero dapat Kapampangan lang kayo both. So, shout out nga pala kay Ate Janet Webster. Hi! It was nice meeting you at sana po magkakita po tayo next time. Kung magpunta ako sa Tarlac or sa UK. Wow, tingnan na ka. Magmamalagawa po ako. Wala naman mo nung Kapampangan niya. Wabi, hindi ako ang doon. Eh naman po, linawi kay Katamo. So, wala Kapampangan. Wala Kapampangan. Hindi ako yung X-Factor ka rin. Opo. UK? Paminsan-minsan mo po. Hitapin pong Pinay na. Wawawa na ko yun. Huwapin po. Bakit na Mira kuya kamukha ko? Ako pinalitan yata with you lang oh. Ano ba yun? Ayun, nakita ko Clark. Ano mo ko ne? Kaya ako buri-buri na ang asawa ko kasi sense of humor ko. Kaya. Eto tuway tsura ka ako ita. 4 stripes. Kasi he asked me if he want to marry a pilot. Naalala ko yung sing-sing na. Normally ako mag-hotel. Hotel ako mag-hotel. Ano, Bisaka, kabisang Mandilo. Buri-buri na. Saan kayo? Taga Matina. Pampanga. Pampanga po sa Tarlac. Tarlac din ako kami. Pares kami Tarlac. Yapinteng kaya kayong tindahan king Lelay Eskwela, San Vicente, oh. Kasi kaya ko mag-reunion ko kaya mumuli ko. Grade 6. Kasi itang ora ning lupa mo eh. Yapo may ta. Ating matwan dalaga ka rin na magtinda. Tabalo nung dalaga ya pang eni. Dalaga ya pang gagene. Ano ang mali? Kailangan, pag mag-organize ka, makatube ka dapat. May kulong na ako man po. Huwag talaga. Tang cleavage. Ala, mo bawal yan. po. Shit. Natang ganyan, ala nga ba boyfriend? Danga ako, kapilang ka magkasawa. Papunta na kami sa airplane. I'm going to Pinas na finally. And I only have 2 days left. Nabalitaan ko, wala kami kuryente bukas. Saya, diba? Ladies and gentlemen, we have just landed at Clark International Airport. Cebu Pacific Air welcomes you to Clark, Pampanga. Welcome to Clark! So I'm on my way outside the airport to see my mom. Thank you. Nana? Nakaring ko dumalan. May kasalakatang Hey, Mom! baleta. So, Kaya nga lang wala. naman yan. Dudugan niya. Riri! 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 Kiss lalamig. Mwah! Taba na! Isa niya nga ito. Adwa! Nes! Parang na ako ng perang siya, Nisma. Parang na ako ka ng pera. Dinala na pera. Welcome to Philippines, Riri!
Diri sa 2 days. Nakain ka gustong mangan? Na Jollibee. You want Jollibee? Teka pa sinawan dyan. Eh, kikilig yan. You want Jollibee? Ay, pamabisang patalan? Big boy ka na. Jollibee. Nakilala. Brahms, tiro kep. Granny. Salwa na pong pandesal. Salwa na po. Tingkaw pong pandesal. Ano po? Sama ka lang po. 50 pesos. Dati ko, Ken. Na, Thank you po. ako ka rin kayo pa. Nakabat? Nakabat? Ako ka rin kayo pa. Nagagawa mo. Teka muli. Tingin na. Later, wait. Uy, ito ka na meron. I'm with my friends and my best friend. Kaya Pulinda, go to Karna. And go to sleep. Ika, go to sleep na rin. Bye, bye. Ako yung pinaka-pogi ng pamangkin. Patingin. Hello, guys. How are you doing? And here's my driver. I am Rachel. I think I will not be sleeping for the rest of my 3